Guys, so welcome to my YouTube channel. At ngayon, itong Minecraft ko ay ginamitan ko na ng Age Shader. Yes naman! So ngayon guys, kung mapapansin nyo, meron tayo dito armor stand. Kasi nga, naka-netherite armor na tayo guys. So tagunin natin itong ating pagkain na yan. Tapos to rin. So, yun nga guys. So, kung sa TikTok account ko na hashtag yun. Comment nyo lang po guys kung ano yung hashtag ano yun. Yung hashtag. So, may comment lang po kung ano yung hashtag guys. So, yun nga guys. So, may iniipon ko tong woods ko. Para meron tayong mga magawang bahay ulit dito, boy. May mga puno pa rin, no? Kasi baka malayo tayo dito sa bahay natin. Hindi. So, yun nga guys. So, dahil nga nandito naman tayo sa malayo, ito, gumagawa ako ng bahay ulit sa next video natin. Ayan guys, oh. So, yun nga lang nga do, guys. So, hindi ko nga kasi alam kung ano yung hashtag. Yes, please po guys, paki-comment lang po kung ano yung hashtag. Paki-comment lang po guys, ha. Pag di kayo nag-comment, hindi ako mag-upload ng mga video. Joke lang. Okay lang kahit di kayo nag-comment. Mag-upload lang ng video. Yun lang, bye-bye. Paki-comment na lang po kung ano yung hashtag. Bye-bye.